Welcome. Hi there mga kabayan! Good morning! Kararating lang namin galing sa sa Tapon. Nandito kami ngayon sa Tuburan. Kasi nagtrabaho daw yung karpentero namin ngayon. Kasi hindi sila nakapagtrabaho kahapon kasi nagtanim sila ng palay sa nila sa lupa. So ngayon nakapag na sila, available na sila ngayon. Tahan natin sila. So, ayan na. Nagsimula na sila. Tulor rin sila. Ayan, anak. Nagpunta kasi si Manoy Junjun doon sa Tapon. Ang sabi niya, siya na yung nagsabi sa amin na nagpunta yung karpentero namin dito. Kaya dali-dali kaming nagpunta rito sa Tuburan. Kasi akala namin sa Lunes pa sila makakabalik. Bumalik sila ngayon kasi alanganin rin naman sa Monday kasi last day na rin ngayon. Liyan doon. Mataas-taas na rin yung kanilang na file. So, nalalagpas na sa akin yung na-file nila na Hello Blocks. Yan si Kuya. Uy, Diyos ko. Hi mga kabayan, manghiram muna kami ng buhangin ni Manoy kasi konti na lang yung sa amin, baka ma-short sila. So manghiram muna kami ng extra na buhangin kila Manoy. So dala lagi sa ako. San man. So, ayan, sineparate muna ni Lolo yung
ano yung buhangin kasi may mix siya na ano mga bato-bato na maliliit. So ano kailangan siyang i-separate kasi pag kailangan lang yan pag pag sa haligi pero ano yan sa pagpa-file ng hollow blocks kaya ganyan yung gagawin. Balik muna tayo dito mga kabayan. Mga import po yung mga helper ko, mga helper ng karpentero kasi mga pinsan ko lang yan. Ay mga kabayan, manguha muna kami ng limonsito para may mabenta si Lola. Para may mabenta si Lola mga kabayan, manguha muna kami ng limonsito. Kasi busy pa si Lola sa panguha ng tagod. Punla. Punla di ay kapag trabaho kasi si Lolo yun sa Manila. Ayun, alam niya yung Tagalog din ng tagod. Ayan, maraming malalaki doon sa sa ibabaw kaya lang hindi nakaabot. Migas. Ay, daming nangagat migas. Ang langgam dito. Itong limonsito. So, ganun ta dito sa ibabaw. Di lang sila natin. Buta ko.
Bye! Balik ulit tayo rito mga kabayan. So, iyan, kung napapansin nyo, may nakaano na sila, nakapatong kasi lagpas na sa tao yung kanilang ipa-file. So, ayan. Gumawa sila ng dam yung pag-file. Ayan si Kuya. Ayan, nandito na si Loloy. Bumili kasi siya ng pang merienda nila. Iyan ko ng, na bigay ko yung hatag ni Yashil. Taas-taas na yung kanilang na file na hollow blocks. So. Yan. Gumawa na sila ng damba kasi hindi na maaabot. Nagluto sila manang tsaka si Ate Iba ng biko. Puntahan natin sila, mga kabayan. Luto na daw yung kanilang biko. Ayan na si Ate Iban, oh, nagluto sila sa loob. Yung mga bata. Oh, color violet yung biko nila, oh. Uy. Mura og kuan. Si Pina ko. Mura og, di ba na tawag nga ni? Ubi. Ubi biko. Color violet yung kanilang biko, oh. Ngayon lang ako nakakita ng violet na biko. Ayan, oh. Bago ko yung pauso. Ayan mga kabayan, ito yung nagawa nila ngayong araw. Malaki-laki na yung improvements ng ng pag-file nila. Ito yung mga pinsan ko. Nagpatag sila sa lupa. Ayot, tangos ka daw. Mataas-taas na yung niya, na file nila. Lagpas na tao. Maraming salamat ulit sa pagtutok. Hanggang sa susunod. God bless. Stay safe. Bye-bye.